이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 32장 1절로 16절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 32, verse 1 to 16. 12째 해 12째 달 초하루에 여호와의 말씀이 내게 임하여 이르시되 Ezekiel, anak ng tao, managhoy ka para sa hari ng Ehipto. Sabihin mo, ikaw ay batang-batang leon sa gitna ng maraming bansa. Tulad ka ng buhaya sa mga batis ng ilog Nilo. Binubulabog mo ang tubig at pinarurumi ng iyong mga paa. 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 내가 많은 백성의 무리를 거느리고 내 그물을 네 위에 치고 그 그물로 너를 끌어올리리로다. Ihagis ka sa gitna ng parang, mababayaan kang kung kainin ka ng mga ibon at hayop. 내가 네 살점을 여러 산에 두며 네 시체를 여러 골짜기에 채울 것이며 Ang lupain, kabundukan at mga batis ay matitigmak ng iyong dugo. 내가 너를 불끄듯 할 때에 하늘을 가리어 별을 어둡게 하며 해를 구름으로 가리며 달이 빛을 내지 못하게 할 것이며 Ang lahat ng tanglaw sa kalangitan ay pawang matatakpan. Sa lupain na may maghahari ang matinding kadiliman. 내가 네 패망의 소문이 여러 나라 곧 네가 알지 못하는 나라들에 이르게 할 때에 많은 백성의 마음을 번뇌하게 할 것이며 Maraming tao ang mamamangha sa nangyari sa iyo. Manginginig ang mga hari kapag iwinasiwas ko sa harapan nila ang aking tabak. Ang lahat ay manginginig sa takot kapag nakita nilang ikaw ay aking ibinagsak. 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 바벨론 왕의 칼이 네게 오리로다. Ang mga mamamayan mo ay ipapapatay ko sa mga kawal ng malulupit na bansa. Lilipulin nilang iyong mamamayan at sisirain ang mga bagay na ipinagmamalaki mo. 내가 또 그 모든 짐승을 큰 물가에서 멸하리니 사람의 발이나 짐승의 굽이 다시는 그 물을 흐리지 못할 것이며 Sa gayon ay lilinaw ang mga tubig nito at aagos na ito ng payapa. 내가 애굽 땅이 황폐하여 사막이 되게 하여 거기에 풍성한 것이 없게 할 것이며 그 가운데 모든 주민을 치리니 내가 여호와인 줄을 그들이 알리라. Amen. 16. 이는 슬피 부를 노래이니 여러 나라 여자들이 이것을 슬피 부르며 애굽과 그 모든 무리를 위하여 이것을 슬피 부르리로다. 주 여호와의 말씀이니라. 아멘. Amen. 항상 주님만 바라보라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ang pamagat po namin sa aking tatanggapin natin ay palagi lang tumingin sa Panginoon. 그리고 항상 나 쳐다보고 내 생각하고 돈 쳐다보고 돈을 위해 살면요. 그건 망하는 길이에요. Kung ang laging tuon mo ay ang sarili mong kaisipan, o pera, mapapahama ka. 사람은 그렇게 지어졌어요. Kasi ganito ginawa ang tao. 항상 하나님만 바라보도록 하나님의 형상으로 지으셨습니다. Nilikha bilang larawan ng Diyos para lagi lang tumingin sa Diyos. 그래서 고기는 물속에서 살아야 되듯이 사람은 하나님과 함께 사는 거예요. Kung paano ang isda'y dapat mamuhay sa tubig, ang tao ay dapat mamuhay kasama ang Diyos. 나무는 땅에 뿌리 받고 살아야 되듯이 사람은 하나님의 말씀 받고 살아야 돼요. Kung paano ang ugat ng puno dapat nakatanim sa lupa, ganun din ang tao mamuhay sa salita ng Diyos. 이제 주 예수 그리스도를 구주로 모셨으면 그리스도의 사람이 된 것입니다. Kung tinagap mo na sa Yesu Kristo, tauhan ka na niya. 항상 그리스도만 바라보며 살고 그리스도께서 내게 주신 말씀 붙들고 살며 삶 속에서는 11조를 교회에 드리며 사는 거예요. Kaya sa buhay mo, lagi ka lang nakatuon sa Panginoon Yesu Kristo, pinangahawakan yung salita niya, at nagbibigay ng iyong ikapu sa iyong simbahan. 오늘 본문 에스겔 32장은요. 1절로 16절은 애굽의 패망을 악어의 죽음으로 비유하신 하나님의 말씀입니다. Dito po sa binasa natin sa verse 1 to 16 ng Ezekiel 32, ang salita ng Diyos kinukumpara yung pagbagsak ng Ehipto na sumisimbolo sa mundo sa kamatayan ng isang buhaya. 우리가 안 읽었던 17절부터 마지막 절까지는 애굽은 세상을 의미해요. 애굽이 죽어 망해서 가는 것을 보여주신 하나님의 말씀입니다. Sa verse 17, at sa mahuling talata, hindi ba natin binasa, sinasabi ng salita ng Diyos kung saan ang Ehipto ay tutungo para sa kamamatay nito. 이처럼 하나님께서 에스겔을 통해 이스라엘 주변국들의 멸망에 관해서
특별히 애굽에 관해서는 29, 30, 31, 32 넉 장을 말씀하신 이유가 뭘까요? Ano yung dahilan na nagsalita ang Panginoon ng pagbagsak ng mga bansa na nakapalibot sa Israel sa pamamagitan ni Ezekiel? Lalo na ang Ehipto na sa apat na mga chapters, 29 to 32, ay sinabi niya rin ito. 물론 망하게 될 나라들이 이 애가를 듣고 회개하고 돌아올 수 있도록 하시는 이유도 있어요. Of course, isa sa mga dahilan upang bigyan pagkakataon ng mga bansa na to na bago pa sila tuluyang mawasak, ay magsisi sila at manumbalik sa Diyos. 그런데 주된 이 메시지의 주된 이유는요, 목적은 지금 이스라엘의 남은 자들을 향한 하나님의 메시지예요. Pero pinakalayunin ng mensahe na ito ay para sa mga nalabi ng Israel. 예루살렘에서 이제 이 전쟁에 패하고 포로로 다 잡혀가고 그 남은 자들을 향한 메시지이기도 해요. Ito rin ang mensahe doon sa mga nalabi na mga naging bihag noon. 포로로 잡혀온 자들을 향한 메시지가 주된 메시지예요. Mga naging alipin, naging bihag, ay mensahe ito para sa kanila. 왜냐하면요, 그 사이에 이스라엘은요, 일 있을 때마다, 어려울 때마다 애굽을 바라보며 의지해 왔어요. Noong panahon na yun, tuwing may kahirapan o pangyayari, ang Israel lagi silang nananangan sa Ehipto. 여러분, 출애굽 때 불평하던 건 여러분 잘 알잖아요. 우리가 애굽에 있을 때는 막 부추도 먹고 마늘도 먹고 막 그랬는데 여기 와서 맨날 만나나 먹고 입에서 냄새 난다 이러면서 불평했어요. Diba, matatandaan natin yung pagrereklamo nila noon na sabi nila sa Ehipto nakakakain kami ng iba't ibang mga gulay, pero dito sa disyerto lagi na lang mana at hindi na maganda yung amoy ng bibig namin. 이들의 모습이요, 오늘날 교인들이 세상 쳐다보고 빼라 쳐다보고 사는 것과 어쩌면 똑같아요. Katulad din ito ng mga member ng church na lagi lang nakatingin sa mundo o nakatuon sa pera. 그래서 종교에 빠진 이스라엘을 다시 회복해 하시기 위해서 포로로 망하게 하고 이 바벨론의 포로로 잡혀가게 해서 이제는 종교 개혁을 일으키게 하시는 게 하나님의 뜻이에요. Kaya kalooban ng Diyos para panumbalikin ang mga Israelita ay hinayaan niya na maging biyag sila ng Babylonia para sa religious reformation. 그래서 첫 번째로 애굽의 바로 왕에 대하여 애가 슬픈 노래를 만들어 부르라는 거예요. At unang punto ng mensahe natin, sabi ng Diyos na managhoy para sa Faraon sa hari ng Ehipto. 노래는 이 부르면요, 마음에 새겨져요. Kapag inaawit mo yung isang awit, ito'y tumatanim sa puso mo. 그리고 안 잊어져요. At hindi mo ito makakalimutan. 그 전파되어지는 게 넓이 전파될 수 있어요. At ito ay mas malawakan na maipahayag mo. 하나님께서 2년 전에 에스겔 선지자에게 애굽 왕을 큰 악으로 비유하시면서 애굽에 대한 심판의 말씀을 하신 바가 있었어요. At may panahon nga, 2 taon ang mas maaga na ang Diyos nangusap ng propesya kay Ezekiel tungkol sa paghatol sa Ehipto. 그게 에스겔 29장 3절 말씀입니다. Ito yung makita natin sa Ezekiel 29 verse 3. 그때 하나님께서는요, 애굽 왕 바로가 애굽의 나일강을 내가 만들어서 지배하고 있다고 말했던 이 교만을 지적하시며 책망했어요. Dito nga ay andun yung pagsaway ng Diyos na inilitulad niya sa isang buhaya itong hari ng Ehipto. 근데 2년이 지난 지금 또요, 2절 말씀에 애굽 왕이 자신을요, 동물의 왕 사자로 이렇게 이 비유하여 내세우면서요, 목에 힘을 줬어요. At ganyan din, pagkatapos ng 2 taon, ay nagmalaki na naman itong hari ng Ehipto na sinasabi niya, makapangyarihan siya, at higit siya sa lahat ng mga hype, isa siyang leon. 그 흔적은요, 지금도 남아있어요. 스핑크스, 이 피라미드 앞에 세워져 있는 스핑크스라는 석상이요, 사자의 몸에 이 사람의 머리를 한 이 스핑크스가 전부 피라미드 앞에 세워져 있어요. At hanggang ngayon, makikita natin yung imahe ng Sphinx na nasa harapan ng pyramid na may ulo ng tao at may katawan ng leon. 이게 애굽 왕을 상징하고 동물의 왕인 사자와 같이 또한 이 사람으로 이 의인이요, 지혜로운, 용감하고 정의로운 통치자로 과시했어요. At ito nga ay
nagpapakilala na parang siya ay katulad ng leon na hari sa lahat ng mga hayop na may dakilang kapangyarihan at ganoon din sa mga nasasakupan niya. 그러나 실상은 애굽 이 나일강 이 모든 강을 더럽히는 큰 악어에 지나지 않음을 하나님께서 지금 말씀하고 계세요. Ngunit inihalintulad din siya dun sa isang malaking buhaya na kapag dumaan doon sa ilog, ay dinudumihan nito ang tubig. 강물을 더럽혔다는 건요. 애굽이 이리저리 설치고 다니면서 주변 다른 이 약한 나라들을요 못 살게 굴고 잡아먹었다 그 말이에요. Ibig sabihin na dinudumihan niya yung tubig o yung ilog ay ginagawa niyang miserable yung kalagayan ng mga nakapaligid na bansa sa kanya. 이런 악행을 일삼았던 애굽에 대한 하나님의 심판이요. 3절로 6절에 잘 나와 있어요. Malinaw na nakasaad sa verse 3 to 6 yung nilalaman ng paghatol ng Diyos sa Ehipto na gumawa ng gantong mga kasamaan. 이 큰 악어로 상징되는 이 애굽 왕을요. 그물로 잡아서 물 밖으로 끌어내겠다고 말씀하셨어요. At sinabi nga rito na huhulihin itong malaking buhaya na to sa pamamagitan ng lambat. 그래 공중의 새들과 땅의 짐승들이 그 악어를 먹을 것이라고 말을 합니다. Iahon ito doon sa tubig at magiging pagkain ito ng mga mababangis na hayop at ng mga ibon. 캄보디아의 그 악어 키우는 사람들을요, 이 유튜브를 통해서 봤는데요. 악어를 한 10년 가까이 키우고 잡아내서 그 가죽을 벗겨서 이제 지갑을 만들고 이 혁띠도 만들고 뭐 모든 가죽 제품을 만들더라고요. At sa Cambodia, napanood ko sa YouTube, meron dong mga nag-aalaga talaga ng buhaya for 10 years. Alagaan nila tapos yung balat nito ay ginagawa nila ng mga bag o mga pitaka, iba-ibang mga produkto. 근데 그 가죽을 벗긴 몸통이요. 아주 맛있는 레쫀 크로코다일로 만들어가지고 온 동네 잔치를 하더라고. At pag naalis na nila yung balat, yung pinakalaman naman nung buhaya na yun, nililitsyon nila at talagang pinagpipiestahan ng lahat ng mga tao na nandoon. 그렇게 박살을 내겠다 그 말이에요. Ibig sabihin na talagang pinatay nila itong buhaya na to. 그러면서 두 번째로요. 이 박살낼 이 애굽이나 그 주변국들이 함께 처박힐 지옥의 모습을 보여줘요. At ikalawa, pinakikita rin yung larawan ng impyerno kung saan andun yung pagkawasak ng Ehipto at ang mga nakapalibot na bansa kung saan sila itatapon. 그게 오늘 우리가 안 읽었던 부분 이 32장 후반부 말씀이 죽음의 세계를 알려주고 있어요. Ito sa huling bahagi ng chapter 32, bagaman din natin binasa, patungkol ito sa daigdig ng kamatayan. 사람은 누구나 한 번 이 인생의 삶을 살아요. 그게 구원받을 수 있는 유일한 기회가 되는 거예요. Ang bawat tao, meron lang sila nag-iisang at minsan ng buhay na pagkakataon para tumanggap ng kaligtasan. 그래서 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Kaya ang layunin ng buhay ng tao ay pagtanggap ng kaligtasan. 지구를 운행하시는 하나님의 목적은 구원시키는 거예요. 택한 자들을 구원시키는 게 하나님의 목적이에요. Kaya ang layunin ng Diyos ay ligtas yung mga pinili niya. 그러면 이 인생의 기회를 놓쳐버리고 구원받지 못한 자들이 가는 곳이요. 구덩이, 무덤, 수월이라고 오늘 본문에 기록되어 있어요. At dito nga sa binasa natin ay binanggit saan patutunguhan ng mga nasa kadiliman o ng mga nasa kamatayan, tinatawag na Sheol o libingan. 사면 복권 받지 못하고 구원받지 못한 상태에서 죽은 자들은요. 어둠의 세계, 그 죽은 자들의 세계를 지금 말하는 그 내용이 바로 수월이에요. 지옥. At yung mga nabitawan yung pagkakataon nila sa buhay na tumanggap ng kaligtasan ay patatapon dito sa mundo ng kadiliman o ng mga patay. Ito yung Sheol o impyerno. 19절에 보면요. 하나님께서 너희의 아름다움이 어떤 사람들보다 뛰어나도다 뭐 그랬는데요. 애굽이 얼마나 찬란했습니까? 저 아수르가 얼마나 찬란했습니까? 투로와 시돈이 얼마나 찬란했어요. At sabi nga sa verse 19, sinong dinadaig mo sa kagandahan? Sabi na walang ihalin tulad sa kanila. 이스라엘도 그들을 부러워하면서 살았는데요. 그들이 결국 인생의 기회를 다 놓쳐버리고 구원받지 못하고 결국 죽어 처박힐 곳이 지옥이라는 사실을 하나님이 지금 분명히 보이고 계세요.
na maging ang mga Israel na naiinggit sa kanila, na bitawan yung pagkakataon nila na tumanggap ng kaligtasan at sila ay napahamak. Malinaw na pinakikita ng Diyos ang impyerno dito. 아이, 큰 죄도 아닌데 왜 지옥 보냅니까? Sabi ng iba, konti lang naman yung, maliit lang naman yung kasalanan ko, ba't ako pupunta ng impyerno? 아니요, 사람은 근본 아담과 함께 모든 각 사람은 에덴 동산에서 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 각기 다 선고받았어요. Bawat tao ay kabilang kay Adan na nagrebelde laban sa Diyos sa sarili ng Eden at sinentensyahan ng walang hanggang impyerno. 그러나 하나님께서는 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 사면 복음 받을 수 있는 언약을 세워주셨어요. Yunman inibig tayo ng Diyos at muli binuksan niya sa atin yung tipan na tayo ay papanabalikin sa pamamagitan ni Kristo. 그래서 모든 각 사람은요, 단 한 번씩 그 각 정해진 지역과 시대에 정해진 대로 육신의 삶을 이제 살다가 가는 거예요. 그 인생의 목적은 사면 복권 받아 구원받는 것입니다. Kaya about may physical na buhay, ito yung pagkakataon nila para sila nga ay mapanumbalik at mapatawad sa kanilang kasalanan at maligtas. 그래서 지옥은 왜 가냐? 사면 복권 구원받지 못한 자가 가는 거예요. Bakit pupunta sa impyerno? Ito yung mga tao na hindi nagkaroon ng kapatawaran sa kanilang kasalanan. 그 오늘 본문에는 마음에 할례받지 아니한 자가 가는 곳입니다. Dito binanggit din sa mga bersikulo, ito yung lugar na patutunguhan ng mga hindi tuli. 할례는 구원받은 자의 표징을 할례라고 그래요. At yung pagtanggap ng kaligtasan, ito ay pinakikita sa pamamagitan ng pagtutuli. 육신의 할례가 정도가 아니고 마음의 할례를 받는 자. Hindi physical na pagtutuli, kundi yung mga sumailalim na pagtutuli sa kanilang puso. 철저히 세례 요한의 회개를 하고 주 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제는 주인을 바꾼 자들이 할례 받은 자들이. Tunay na pagsisisi na itinuro ni Juan Bautista at pagtanggap sa Panginoon Hesukristo, ito yung pagtutuli na sinasabi. 그러나 이 구원받지 못한 자들은요, 결국 멸망길을 갈 수밖에 없어요. Eh, yung mga taong hindi tumanggap ng kaligtasan, sila'y patungo sa kapahamakan. 그래서 이들이 가는 곳을 오늘 본문에 구덩이랄지 무덤이랄지 수월이랄지 이제 영원한 불구덩이로 들어가는 사람들이에요. Ito yung mga tao na pupunta dun sa tinatawag na bangin o libingan o syol. Walang hanggang kaparusahan. 이들은 하나님을 하나님으로 인정하지 않고 내가 나의 주인 되어 내 입만 믿고 빼라 하며 살았던 거예요. Ito yung mga tao na di na kinilala ang Diyos, nakatulong sila sa sarili nila o sa pera. 그런 그렇게 살았던 모든 자들이요. 그 모든 불의한 나라들이 하나님의 심판을 받는다는 사실을 오늘 본문에 분명히 보여주고 있어요. At malino na pinakikita ng mga bersikulo ngayon na yung mundo ng kamatayan, ito yung papupuntahan ng mga bansa na hindi tumanggap sa Panginoon. Sila hahatulan. 보세요. 22절에 아수르랄지 24절에 엘람이랄지 26절에 메섹과 두발이랄지 29절에 에돔이랄지 30절에 시돈이랄지 전부 국가적으로 전부 지옥에 빠진 나라들이에요. At binagit nga sa ilang mga talata, katulad na sa verse 22, ang Assyria, Elam sa verse 24, Meshech at Tubal sa verse 26, Edom sa verse 29, Sidon sa verse 30, at mga bansa na lahat ay patatapon sa impyerno. 그러면 세 번째로요. 그들은 그렇게 이제 망했을 값에 그 멸망길을 끝까지 뒤따라간 유다의 남은 자들을 우리가 잘 살펴봐야 돼요. At ikatlo, tignan natin mabuti yung mga nalabi ng Huda na sumunod din sa daan ng kapahamakan hanggang sa huli. 이제 남유다가 완전히 함락된 것은요. 여호와의 포로로 잡혀온 지 11년째 되던 해인 BC 586년 4월 9일에 함락됐어요. At yung ganap na pagbagsak ng Timog Huda, matawag natin na siyam na araw, ika-apat na buwan, ng BC 586, kalabing isang taon matapos sa Jehoiakim ay naging bihag. 그러면 여호와의 왕이 포로로 잡혀온 지 이제 12년째 되던 해는요. 예루살렘이 폐망한 지 1년이 지난 후였어요. At ito'y kalabing isang taon, pagkatapos ang Jerusalem ay nawasak. 그렇다면 왜 남유다가 폐망한 뒤에도 계속해서 애굽에 대한 예언의 말씀을 주시는 것일까요? Kung kaya, bakit patuloy na binigyan ng Diyos ng mga propesiyang Ehipto, maging nawasak naman na ang Timog Huda? 그래서 에스겔은요, 이 예언의 말씀을 받을 때 그 어느 해, 어느 달, 어느 날에 받았다고 분명히 기록하고 있어요. At
dito nga sa Biblia, malinaw na nakasaad dito yung eksakto na araw, buwan at yung taon. 그 애굽은요, 예루살렘이 멸망한 지 약 18년 후에, 그러니까 이 예언을, 오늘 본문의 예언을 한 지 약 16년 후에 바벨론에 의해서 초토화되고 멸망하게 됩니다. Ang Ehipto ay ganap na winasak ng Babylonia 18 taon matapos ang pagkasira ng Jerusalem. At ang binigay ng propesya na ito'y dati mga ika-16 na taon pa lamang. 그러면 이제 앞으로 16년 후에 망할 이 예루살렘을, 애굽을 위하여 슬픈 노래를 부를 것을 명하신 이유가 뭡니까? At ano yung dahilan na may 16 na taon pa bago ang kaganapan ng propesya na ito? Bakit pinaawit ng panaghoy si Ezekiel? 물론 애굽도 구원받아야 되겠지요. Bagamat ang Ehipto kailangan din tumanggap ng kaligtasan. 그런데 한 가지, 당시 애굽이 아직 망하기 전 16년 전에 이 예루살렘의 모습을 우리가 살펴볼 필요가 있습니다. So 16 years bago ganap na nawasak yung Jerusalem, dapat na makita natin ano yung mga nangyari. 바벨론은 예루살렘을 함락시키고 그데라를 총독으로 임명한 뒤에 치안 유지를 위해서 소수의 군대만 남겨둔 채 이제 바벨론으로 철군했습니다. Nang sinakop ng Babylonia ang Jerusalem, tinalaga nila si Gedalias bilang gobernador at pagkatapos ay nag-iwan lang sila ng ilang bilang ng mga kawal doon para magbantay. 이 내용은 에레미야 40장 무렵에 이제 나와 있는 내용들인데, 유다는 그달의 통치를 받으면서 비록 소수지만 재건할 수 있는 기회를 받은 거예요. At dito nga ay nandun yung layunin na maitatag muli sa pamagitan ng kapangyarihan ni Gedalias itong Huda, bagamat ito ay nasa ilalim pa rin ng Babylonia bilang minor na lugar. 근데 그달의 총독이 이제 임명된 지 겨우 2달 만에 유다 왕족 출신인 이스마일이라는 자가 이 다른 나라와 암몬과 이렇게 속삭거리며 이제 이 간첩으로 들어와서 그다래를 암살하게 되었어요. Pero 2 buwan lamang ang lumipas matapos tinalaga itong si Gedalias, ay pinatay siya ni Ishmael na mula doon sa maharlikang pamilya ng mga Hudyo. 이때 이제 이스마엘은 도망갔고 이제 남은 군대 장관 요하난이 이제 이 유다의 남은 자들을 이끌게 됐어요. At tumakas nga matapos ang pangyayari na to si Ishmael, ngayon pa man si Johanan na commander noon ng mga kawal ay sinabi sa mga tao na sila ay pumunta doon sa Ehipto sa kabila ng babala ni Jeremias. 이때 이제 백성의 지도자들과 요하난이 당시 예루살렘에 있는 에레미야 선지자를 이제 모시고 어찌해야 할 것인가를 하나님의 말씀을 좀 받기를 원합니다 하고 모였어요. At nagkatipon ang mga kawal kasama ni Johanan kay Jeremias na nagtanong sila ano yung mensahe ng Panginoon. 이때 에레미야는 이제 백성들과 군대 장관을 불러놓고요. 이 땅을 떠나지 말라. 만약 떠나 이주하게 되면 나라는 완전 사라지게 된다 하고 하나님의 뜻을 전했어요. At pinahayag ni Jeremias ang kalooban ng Diyos, yung pinakababala sa kanila, huwag silang umalis doon sa kinilalagyan nila at pupunta sa ibang lugar. Kung hindi, sila ay mapapahamak. 근데 군대 장관 요하나는요. 에레미야의 경고에도 불구하고 불안하기도 하고 애굽을 믿는 구석이 있기 때문에요. 백성들을 부추겨 가지고 애굽으로 전부 이제 이주를 해버렸습니다. Dahil sa pagkatakot ni Johanan na manatili pa sa lugar na iyon, ay hinikayat niya yung mga tao at yung mga kawal niya na pumunta sila doon sa kanilang kinikilalang Ehipto. 그 내용이 에레미야 42장, 43장에 잘 나와 있어요. Makita po natin ito sa Jeremiah chapter 42, verse 13 to 14, at 43 verse 7. 근데 15, 16년 후에요. 이제 바벨론이 애굽을 이제 침공할 때 애굽과 함께 완전 멸망했어요. 전염병에 당하지, 칼에 망하지, 뭐 이제 굶주리고 뭐 완전 망하고 사라져 버렸어요.
E pagkatapos nito ay kabilang sila doon sa mga hinatulan sa Ehipto, nagkaroon ng mga walang lunas na mga sakit, pinatay sa tabak, at ganap silang nabura sa kasaysayan. 이처럼 오직 하나님만 앙망하며 바라보고 따르면 좋았을 텐데요. 애굽 이 세상 쳐다보고 베라 쳐다보고 힘 있는 자들 쳐다보고 따르다가 망하고 또 망한 거예요. Mabuti sana kung sa Diyos lamang sila nagtiwala, ngunit dun sila sa mga taong pinagtitiwalaan nila o sa pera o sa kapangyarihan sa mundo, kaya sila napahamak. 이를 통해서 오늘 우리에게 하나님이 지금 말씀하고 계세요. At ito rin ay pangungusap ng Diyos sa atin ngayon. 너희는 세상 쳐다보지 말고 오직 나만 붙들라는 거예요. 앙망하라. 오직 예수 그리스도만 앙망하시기를 바랍니다. Huwag sa mundo tumingin o umasa, kundi sa Panginoong Hesukristo lang. 그래서 오늘의 결론, 본문을 통해서 오늘 우리에게 주시는 말씀이 뭡니까? Yes, sa ating conclusion, ano ba yung nais na ibigay na mensahe sa atin ng Panginoon sa mga talatang binasa? 이스라엘이 이렇게 어려움 당하고 망할 수밖에 없었던 것은요. 하나님을 의지하지 않고 이방 나라와 다른 신들을 의지하며 우상 숭배했기 때문이에요. Walang magawa ang mga Israelita kundi hatulan sila ng Diyos at ganap na mapahamak sapagkat hindi sila nagtiwala sa Diyos kundi sa ibang mga bansa at ibang mga Diyos-Diyosan. 오늘 우리도 마찬가지예요. 나 중심에서 벗어나지 못하고 돈 중심에서 벗어나지 못하면 이처럼 이스라엘처럼 망하는 거예요. Ganun din kung hindi tayo makalaya sa paging sentro sa sarili o sa pera, katulad ng mga Israelita, mapapahamak tayo. 근데 이 유다 백성들은요. 끝까지 회개하고 각성하기보다는 계속해서 애굽에게 희망을 걸고 있었던 거예요. Na kahalin tulad ng Huda, sa halip na magsisi sila at magising na sila, patuloy pa rin na sa Ehipto sila nanangan at nagtiwala. 그래서 하나님의 말씀이 심판 후에도 계속해서 임하고 있었던 겁니다. Kaya nga, patuloy na yung salita ng Diyos ay binigay sa kanila kahit matapos na hinatulan na sila. 이를 보면서 이제 바벨론의 포로로 잡혀온 백성들은 각성하고 또 각성하여 이제 에스겔과 다니엘을 중심으로 한 이 종교 개혁 운동에 참여할 수 있도록 하나님이 지금 역사하고 계시는 거예요. At patuloy nga andun yung pagkilos ng Diyos, paulit-ulit sa pamamagitan nila Ezekiel o ni Daniel para gawin yung religious reformation. 그래서 오늘 본문 에스겔 32장 2절 보면요. 인자야 너는 애굽 왕 바로에 대하여 슬픈 노래를 만들어 불러 그에게 이르라고 말씀하신 거예요. At dito nga sa verse 2 ng ating binasa, sinasabi dito, anak ng tao, managhoy ka dahil kay paraong hari ng Ehipto. 이제 그쪽으로 가는 여러 이 상단들이나 이제 연결되는 어떤 통로들을 통해서 이 애가를 보급했겠죠. At andito nga itong mankut na awitin na ito na panaghoy na inawit nila. 그러면서 바벨론의 포로로 잡혀와 있는 이 유다 백성들은요. 한 사람도 빠짐없이 이 애가를 다 알고 불렀을 거예요. Kaya doon sa makikita natin, wala ni isa sa kanila na hindi alam yung laman ng panaghoy o malungkot na awit na ito. 지금도 바벨론 포로들이 일 끝나고 이제 그 저녁에 그냥 넋을 잃고 누구는 누워서 누구는 앉아서 누구는 서서 누구는 엎드려서 이 노래 부르는 합창곡이요. 지금도 유명한 곡으로 남아 있어요. At magpahanggang ngayon, may mga kilalang awitin katulad ng mga panaghoy na ito na noon yung mga bihag habang nagpapahinga na sila, may nakahiga, nakaupo, may nakatayo, ay sama-sama sila na nag-aawitan nitong panaghoy na to. 이 애가를 부르며 너희는 더 이상 세상 의지하며 빼라 돈 의지하며 사는 자 되지 말고 오직 하나님만 앙망하는 자 되어야 된다는 사실을 마음 깊이 새기고 또 새긴 거예요. Sa pag-awit nila ng malungkot na awit o panaghoy na ito, may patuloy na naitatanim sa puso nila na hindi sila dapat magtiwala sa tao o sa pera sa mundo na to. 여러분 이스라엘은요 아브라함의 자손이요 이제 다윗의 이 후손들로요 이 이스라엘 하나님의 택한 자들인데도 오직 하나님만 바라보지 못하고 세상 의지하며 애굽 따르던 자들은요 이렇게 망하는 거예요. At ang Israel nga iba yung pinili ng Diyos at mula sa lipi ni Abraham, ngunit sa kabila nito, hindi sila nagtiwala kundi sa Ehipto o sa pera, kaya sila napahamak.
오늘날 교회 다니면서도 아직도 나 중심에서 벗어나지 못하고 세상 중심, 돈 중심 하면서요. 세상 부귀 영화에 소망을 두는 자들은요. 하나님께 속한 자들이 아니에요. Marami rin na mga nagsisimba nga, ngunit sila pa rin nakatuon sa pera, sa mga bagay sa mundo, o sa kapangyarihan, mga kalayawan na narito. Ito yung mga taong walang ugnayan sa Diyos na matatawag. 이들의 관심은 오직 나, 빼란데 사모들은 그에 관심이 없어요. Kaya wala yung interest nila sa 3 today, sa halip na sa pera. 제가 메시지를 좀 강하게 한다고 아들한테 불평을 들은 적이 있었어요. May time na nagreklamo yung anak ko, sabi niya yung mensahe ko masyadong harsh, masyadong matindi. 그러면 에스겔은요, 지금 제가 메시지하는 이 내용보다 더 강한 메시지를 지금 하고 있는 거예요. Pero sa katotohanan, yung mensahe dito sa Ezekiel ay higit pa sa message na sinishare ko sa inyo ngayon. 이들이 이스라엘이라 할지라도 유다라 할지라도 요한복음 8장 44절에 속한 자들이다. 하나님을 앙망해야지 세상을 앙망하고 사는 것은 마귀의 자식들이다 하고 지금 말을 하는 거예요. Na sila ay Israel na o Huda na, ngunit sila pa rin ay nagtiwala sa pera o sa mga bagay sa mundo. Kaya sinabi, sila ay kabilang sa Juan 8:44, mga anak ng Diablo. 오늘날도 사람들이요 끊임없이 나, 돈 이걸 의지하는 이유는요. 그것이 자유와 평화를 행복을 가져다 줄 것이라고 믿고 있기 때문이에요. Maging ngayon, yung mga tao, yung dahilan na sila ay nagtitiwala sa kayamanan o sa mga bagay sa mundo, dahil naniwala sila ito ay magbibigay ng kalayaan at kasiyahan sa kanila. 그러다 보니 교회까지도요. 자본주의, 개인주의가 팽배돼 있어요. Kaya maging sa loob ng simbahan, makikita natin yung kapitalismo, individualistic yung mga tao. 그래 이게 돈이 우리의 믿음의 대상이 되고 우상이 되어가고 있어요. Itong pera, ito ay dapat na ating gamitin, hindi ito dapat maging Diyos-Diyosan natin o pagtiwalaan natin. 그 결과 지금 우리가 살고 있는 이 시대에요. 수많은 우울증 환자, 정신병자, 중독자들이 아주 난무하고 있어요. Bilang resulta, napakaraming bilang ngayon ng mga taong may depression, may mental na problema o addiction. 어찌해야 할 겁니까? Ano dapat gawin? 오직 그리스도를 담내시고 주 예수 그리스도 이름으로 영적 싸움을 싸우는 군대로 거듭나시기를 바랍니다. Magkaroon tayo ng bagong buhay at kasagutan lamang kay Kristo at magkaroon tayo ng espiritual na katagumpayan sa pakipaglaban. 이 세상 나라들의 역사는요. 모두가 다 하나님의 자녀들에게 특별한 의미를 부여하시는 사건과 현상들이에요. Itong kasaysayan ng mga bansa sa mundo, makikita natin yung mga pangyayari at panahon, may mahalagang kahulugan nito sa mga anak ng Diyos. 그러므로 우리는 이런 역사적 사건들 속에서요. 오늘 우리의 위치를 생각할 수 있어야 돼요. Kaya itong mga historical events na to, dapat makita natin sa mga to, ano yung posisyon natin ngayon. 이 말씀을 통해서 우리에게 주신 하나님의 메시지가 뭔가? Ano ba yung mensaheng nais bigay ng Diyos sa atin ngayon? 그 메시지 안에 내게 주신 이 기도 제목이 뭔가? Ano ba yung prayer topic na binibigay sa akin sa message na to? 이건 어렵지 않아요. 쉽게 붙드세요. Ano hindi ito mahirap? Gawin lang nating madali ang paghawak dito. 그럼 우리 각 사람이 붙들고 따르고 순종해야 될 뜻이 무엇인지요. 이제 함께 포럼하며 다시 더 다듬는 거예요. At pagkaroon ng pagpo-forum, ano bang dapat sundin natin? Ano ba yung dapat na gawin natin? 그래서 오늘 이 시대에 우리에게 지금 에스겔을 통해서 무슨 말씀을 하신가를 잘 붙드시기를 바랍니다. No, sa pamagitan ng Ezekiel, mapanghawakan natin yung mahalagang mensahe ng Diyos sa atin. 그러면서 오늘 우리가 처한 세상과 저 애굽을 비교하면서 우리 자신을 바라볼 수 있게 되길 바랍니다. At i-compare natin yung sarili natin sa mundo o sa Ehipto at panghawakan natin tumingin lang sa Panginoon. 그러면 주께서는요, 앞으로 우리가 어떻게 살고 뭘 위해 살고 이 어디로 나아가야 될지 그 답을 주시는 거예요. Paano tayo dapat mamumuhay at saan tayo dapat nakatuon, ito yung ipapakita sa atin. 이처럼 주님과 나와 서로 통하며 이 주 예수 그리스도 안에서 하나님과 화평한 관계 샬롬을 누리면요. 나머지는 성령의 역사와 천군 천사들의 도움으로 이루어져 나가게 돼 있어요. Kung andun yung komunikasyon natin sa Diyos, mararanasan natin ang shalom, yung pagkilos ng banal na Espiritu, at yung kapayapaan mula sa Panginoon. 아무것도 염려하지 말고 오직 그리스도 예수 안에서 주시는 말씀 붙들고
3오늘 안에 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon. Huwag kayo mag-alala sa anumang bagay, kundi sa loob ng Panginoon Kristo, panghawakan niyo yung 3 days at magtagumpay. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 항상 주님만 바라보라고 에스겔을 통해서 저에게 다시 한번 강조해 주심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po muli sa aklat ng Ezekiel na sinabi niyo po sa amin na tumingin lamang kami sa iyo. 사실 우리가 영적 싸움을 제대로 싸우지 못하고 항상 나 중심, 돈 중심으로 살았던 삶이 아니었는가 돌아볼 수 있게 하셔서 감사합니다. Salamat po na muli ay hinayaan mo na balikan namin yung sarili namin kung di ba kami namumuhay na nakasentro sa sarili o sa pera. 이제 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 주 예수 그리스도의 말씀 붙들고 삼오늘 속에 승리의 삶을 살게 하여 주옵소서. Namatayin si Kristo at ang salita ng Diyos ang panghawakan namin at magtagumpay kami. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon si Kristo. 아멘. 아멘. Amen.